may nag-doorbell. Eto, dumating na nga ang aking iPhone 12 Pro Max. Charot. Hello! Pot! This is Miko Pogay. Ayan, pasensya na po dahil bagong gising po ako. Eto nga, nagising ako dahil nga may nag-doorbell. Eto, dumating na nga ang aking iPhone 12 Pro Max. Charot. Ayan, so anyway, mag-unboxing tayo ngayon. So, it's unboxing of my new mini refrigerator dito sa room ko. Kasi nga ako, mahilig talaga ako sa juice, mahilig ako sa mga fresh fruits. Tapos, pag hindi ko na-refrigerate, ano siya, alam mo yung pagbalik ko, example, galing ako ng work, di ba alam niyo naman ang work ko, pagbalik ko ng bahay, tsaka na siya. So now, I decided to order a brand new iPhone Pro. Ayan na siya! Ayan po, so, hindi siya, hindi to siya, sponsored. Pero ito yung binili ko kasi nga maganda siya. So anyway, kung gusto nyo bumili pala ng refrigerator mini pang room, perfect na perfect. Binili ko siya sa Amazon sa amount na 17,800 yen. So, hanggang dito yata to siya. Very cute lang siya. Ayoko rin bilhin yung walang pang freezer kasi mahilig ako sa malamig, mahilig ako sa ice cream, ganun. So, para din mayroong lagay ng ice cream. So, ngayon, eto na. Unboxing na tayo, baby. Okay, baby. Magmahal lang tayo. Di pala ito tatanggalin. Magtulungan. At kung tayo'y ay wag sorry na may Diyos tayong nagmamahal. Isang pag-ibig mamahal tayo. I'm so excited dahil syempre, diba? Para sa room na lang ako. Gusto kong lumapok. Ayan. Ready na siya. So, let's go. Where's the... Ayan na. Ay! I'm so excited! Ay. Ay, ano talaga siya? Ganun pala talaga siya ka, Ayan na po siya, baby. Ayun! Ganun lang pala siya. Pwede na pa siya naman. Magmahal lang tayo. Magtulungan. Ay, ang cute! Wait lang. Ayan na po ang ating brand new mini refrigerator. Baby. Yan, very safe talaga siya. O meron talaga siyang mga schema mo. Ayun. Very safe and sound. Hindi talaga siya, machuchururut. Kasi, side by side, meron talaga siyang mga supporting documents. Ouch! Ayan. Ang cute, baby! Magmahal tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Here we go! Ayan na po ang ating brand new. Kunin ko lang itong pero hayaan ko na lang siya sa baba. Will I take it? Ay, okay na lang siguro.
Isang pag-ibig, mahal tayo magtulungan na tayo'y bigo ay huwag limutin. Ouch! Ayan na, so let's open. Ayan po. Let's open the... wait. Ang cute. Wow. Taray. Ay, wow. Ay, cute. Actually, black sana yung inano ko. Gusto ko kaso, nung nag-review ako sa Amazon, para daw maraming mga gas-gas, kaya ayoko ng ganon. Eh, ito ang pinaka-perfect ng review. Kaya, avail na agad. Diba? Secured talaga siya. Avail the promo, baby. Ayan, kanyang mga eksena sa buhay. So, may mga laman siya. Ayan, for the ice, baby. Ayan siya. Ayan siya. Ayan, for the egg yolk. Dito siya. Ayan. Saan yung pang ganun? Sabi may pang ganun sa ice tapos wala. Tsaka. Okay. Wow, ang ganda ng bagong ref ko. May gulong ba ito? Wala siyang gulong. Hayaan. So, ilalagay ko siya dito sa gilid. So, this will be the eksena. Ayan. Ayan yung eksena niya dyan. Diba? So, nasa side lang siya. Nakikita niyo ba? Ay, saan ang saksakan? Ayun. Ito pala, akala ko lang saksakan. Tayo na magtulungan na kung tayo'y bigo ay huwag limutin na may Diyos tayong... Pwede ba ito ipaano agad? Ipa-kemi agad? Pag-rest naman natin. Ibalik pala ito. Ayan, so syempre, umorder na rin ako ng kanyang laman. Ayan, my favorite! Ito talaga yung favorite ko. Gusto ko pa siya. Ayan, kanyang laman. Kaso ang mahala, ayan siya, oh. My favorite. Tapos
ang water. Marami din ako. Ay, hindi. Dalawa na lang kasi ang water dyan. Ay. Ito lang muna ang laman niya. Ay, hindi na kasya. Hindi siya kasya dahil. Ay, okay. Okay, dyan lang muna siya. Okay. Water. Water resistant. May bago kong water. Okay! So, ayan na po ang ating unboxing ng akong bagong Hisense. Hisense ang kanyang name. Yung mabigat na siya dahil. Okay, so that's the gland. Mga basura. Maya-maya na to lang siya, kasi bawal to, di ba? Pag naka-travel, dapat naka-stay muna siya ng ilang hours before siya, Panalo. Mababasa ko today. Di ba? Mababasa ko yan. Ayan. Okay. So, dyan na lang muna siya. Baby. Ayan, maraming salamat for watching. So, ayan na po ang ating bagong iPhone 12 Pro Max. Thank you so much for watching! Pak Japan, bye!